65 anyos na lalaki nalunod sa Abra River. Bangkay na-recover matapos ang 3 araw. Naka-alerto si CJ Turida. Bangkay na ng matagpuan sa bahagi ng Abra River sa barangay Kabaruan, Tayum, Abra ang 65 anyos na si Gilbert Barbero, isang retiradong empleyado ng gobyerno. Pinaniniwala ang nalunod ang biktima habang tumatawid sa ilog sa bahagi ng barangay Presentar sa Lagang Ilang umaga noong Sabado. Hindi raw nagpaalam ang biktima na pupunta sa kanilang farm na nasa kabilang bahagi ng ilog. Pero nakita ang sinaksyan niyang garong sa gilid ng ilog at huli siyang nakitang lumalangoy sa ilog. Siguro sir, nabanog di pa naglangoy na tagay di kinatid takal di lawat ti kwa. Mabaling nga tawon no nawalaw kiidi. Matapos siyang i-report na nawawala, agad nagsagawa ang mga otoridad ng search and rescue operation hanggang nakita ng isang mangingisda na nakalutang na ang bangkay ng biktima sa gitna ng Abra River na bahagi na ng bayan ng Tayum pasado 3:00 ng hapon noong Martes. Thank you na kadagiji kwa nakabiro. Nag-effort nga nagbiro kinipapang ko. Kanyam-yaman ako. Kasi awan mat lang ko matipis of mind nino kami nga nabiro kanisuna. Ayon sa pulisya, tumanggi na ang pamilya na isailalim sa autopsy ang bangkay ng biktima dahil naniniwala silang nalunod ito. So dati naggas iti danom iti karayan, iwasan tayo kumati, agbalasiw tapno iwas disgrasya. Tika pulisan, ligtas ti umili. CJ Torida, One North Central Luzon.